tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ginamit ako ng kaibigan ko para makakulimbat ng pera. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Glenda. At ito, ang aking secret file. Gusto ko lang sanang ibahagi ang nararamdaman ko tungkol sa isang taong minsan ko nang itinuring na kaibigan. Actually, higit pa nga roon eh. Kasi kapatid na ang turing ko sa kanya. Nakakapanghinayang lang. Kasi akala ko habang buhay ang pagkakaibigan namin. Pero dahil lang sa pera, mawawala lang lahat yon. Yung pagkakaibigan, yung pagiging malapit namin sa isa't isa. Yung samahan na nabuo namin sa maraming taon. Biglang boom, wala na. Dahil lang sa pera, DJ Rocky. Dahil lang sa pera. Itago na lang natin ang dati kong kaibigan sa pangalang Ellen. Alam mo DJ Rocky, ang sakit lang na isulat ko ang salitang dating kaibigan. Masakit ito sa atin, sa akin. Kasi hindi ko naman ginusto na magtapos ng ganun-ganun lang ang friendship namin ni Ellen. Marami na rin kasi kaming nabuong memories na dalawa. Kumbaga halos kakambal ko na nga yun eh. Lahat ng behavior, lahat ng expression na salita, lahat nga pati outfitan, talagang magkatugma kami. Yung mga kapitbahay namin, kilala kami na parang tambalan na sa amin. Magkababata kami nitong si Ellen. Hindi rin nagkakalayo ang agwat ng mga edad namin. 30 ako, siya naman 28. Mas matanda ako ng 2 taon, pero hindi naman halata. Close din kasi ang mga tirahan namin, kung kaya't naging kadikit na ng pagkabata ko ang pakikipagkaibigan ko kay Ellen. DJ Rocky, marami naman kaming pinagdaanan at nalampasan. Noong minsang nagkaroon ng riot ang mga grupo ng kabataan sa lugar namin at nadamay ang nakababata niyang kapatid na lalaki na hindi rin naman talaga sangkot sa kaguluhan, isa ako sa mga tumulong sa kanila para maipagamot ang kapatid niya. Walang-wala sila noon. Kaya tumulong ako. Kami ng pamilya ko. Sa abot ng aming makakaya. Sa awa ng Diyos, hindi naman naging malubha ang kalagayan ng kapatid ni Ellen. Tapos noong pandemya naman, noong nagka-lockdown, sila naman ang tumutulong sa amin. Dahil lahat kami sa pamilya, hindi rin makagalaw para magtrabaho. Wala kaming kita. Sila Ellen, sila ang madalas na nag-aabot sa amin ng tulong. Pinansyal, pagkain, toiletries, lahat ng pwede nilang maibahagi sa amin. Naibigay na rin siguro nila. At ni minsan, DJ Rocky, ni minsan, hindi kami nagkaroon ng sumbatan. Yung tipong wala nang kailangan pang sabihin. Basta't magtutulungan lang kami. Yung thank you na salita, dinadaan na lang sa gawa. At para sa aming lahat, sapat na yun.
Sapat na sapat na. DJ Rocky, wala akong nakitang kahit anong senyales na may magbabago sa pagkakaibigan namin. Gaya nga ng nabanggit ko, halos pamilya na kami kung magturingan. Pero darating din pala talaga sa punto ng buhay natin na makakatuklas tayo ng mga sikretong hindi natin inaasahang makakasakit pala sa atin. Noon pa man, mga ilang taon na ang nakakaraan. Siguro mga halos 10 taon na. Naging miyembro kami ni Ellen ng isang paluwagan system dito sa barangay namin. Naudot lang sandali noong pandemya pero nakabalik din kami nung wala nang masyadong lockdown. Kaming dalawa kumbaga na-master na namin ang sistema ng paluwagan. Hindi kami tatanggap ng kagrupo na walang pambayad. At hindi rin kami tatanggap ng kagrupo na ayaw magbayad kung nagkakasingilan na. Ang style namin, kaming mga tagapamuno ng paluwagan, kami ang dalawang huling kukubra ng mga ipon namin sa loob ng ilang buwan. Halimbawa, 6 o 8 o 10. Depende sa grupong sinalihan. Ganito ang nangyari, DJ Rocky. 4 na grupo ng paluwagan ang binuksan namin ni Ellen nitong Enero lang ng 2025. At lahat ng 4 na yun, magkasama kaming dalawa ni Ellen. Pareho kami ng inaambag na pera. Ang kasunduan namin ni Ellen, sa isang grupo, siya ang huling kukubra sa paluwagan. At sa kabilang grupo, ako naman. Malinaw na malinaw ang naging usapan. Pero nitong nakaraang buwan lang, hindi ko inaasahan na may matatanggap akong nakakagulat na mensahe mula sa ibang miyembro ng paluwagan namin. At lalong hindi ko ine-expect kung sino ang may pakana ng lahat ng yun. Sabi doon sa message sa akin ng isa naming kagrupo, condolences daw sa pagpanaw ng anak ko. Nagulat ako, sabi ko, anong condolences? Hindi naman patay ang anak ko. Andito, buhay na buhay, sabi ko. Nagulat siya, sabi niya, ba't yun daw ang sinabi ni Ellen? Eto pa ang mas nakakagulat. Nangalap daw si Ellen ng ipang-aabono sa pamilya namin. Sabi ko, Hindi yun magagawa ni Ellen. At lalong hindi niya ipagsasabing na matayan ako ng anak. Hindi naman ako agad nagpadalos-dalos. Kaya kinontak ko si Ellen sa messenger. Itatanong ko na lang kung ano itong pinagsasasabi ng kagrupo namin na namatayan daw ako ng anak. At nangolekta raw siya ng pang-abuloy. Gusto ko kasing malinawan. Alam kong hindi niya yun magagawa. Pero pagtingin ko sa account ni Ellen sa messenger, nagulat na lang ako. Dahil parang nakablock ako. You cannot reply anymore to this conversation. Yun ang nakasaad. Hindi ako tumigil. Pinuntahan ko mismo si Ellen sa kanila. Pero walang tao roon. Nakalak ang buong bahay. Saglit akong dumungaw sa bintana. Wala ring tao sa loob. Nagpanik na ako sa puntong ito, DJ Rocky. At naguluhan ako. Ang unang tanong sa isipan ko, ba't naman ako gaganituhin ni Ellen? Ang ganda-ganda ng kasunduan namin. Ang ganda-ganda ng pagkakaibigan namin. Huwag naman niyang guluhin. Humingi na ako ng tulong sa iba naming kagrupo, DJ Rocky. Kilala rin kasi nila si Ellen. At yung iba sa kanila, parang
napagkuwentuhan pa pala ni Ellen. At ang masakit pa rito, iba ang naririnig nila kay Ellen tungkol sa akin. Ni mismo sila, hindi rin makapaniwalang may masasabing masama si Ellen tungkol sa akin. Samantalang napaka-close daw namin. Ako naman ay na-curious kung ano yung sinasabi niya na hindi maganda. Dito na sa akin, ipinagtapat ng iba naming kagrupo sa paluwagan ang duda nila kay Ellen. Dapat daw, matagal na nilang sinabi sa akin. Pero nitong huli lang daw nila nakumpirma. Nagsinungaling si Ellen sa kanila. Ginamit ang pangalan ko. Ipinalabas na may utang raw ako na kailangang bayaran. At tinutulungan lang daw niya ako na magkapera pambayad utang. Hindi raw kasi ako marunong magbayad ng utang. Maluho raw ako. Kaya nagpatong-patong daw ang mga utang ko. Ang ending at ang tunay na nangyari, siya pala ang nangailangan ng pera. Siya ang nakinabang sa perang di umano ay hiniram niya na para raw sa akin. Diyos ko, hindi ko naisip na magagawa niya yun sa akin. Tapos eto pa ang nalaman ko. Na pinalabas niyang namatayan ako ng anak at kailangan niya ng pang-abuloy para sa amin. Diyos ko naman, ba't naman siya gumagawa ng mga ganitong kwento? Puro fake news itong ipinagkakalat niya. At saka isa pa, kumubra na siya sa paluwagan namin last week lang, DJ Rocky. Doon sa grupo na yon, ako ang dapat kukubra. At noong kinokontak ko na siya para maningil, hindi ko na makontak. DJ Rocky, nasaktan ako at nagulat ako sa panlolokong ginawa ni Ellen. Una, pinalabas niyang badly needed ko ng pera. Kahit hindi naman totoo. Pangalawa, pinalabas niyang namatayan ako ng anak. Kahit hindi rin yun totoo. At pangatlo, tinakbuhan niya ako ng pera na dapat sana'y kukubrahin ko sa paluwagan namin. Pero wala siya. Hindi nagpakita. Nalaman-laman ko na lang na scam pala kaming lahat. May common friend kami na may communication kay Ellen. Nahingan namin yun ng tulong at impormasyon. Doon namin nalaman na pinang-invest ni Ellen yung perang nakuha niya sa isang fraudulent na money scheme. Easy money, profit agad. Doon niya sinayang ang perang nakalap niya. DJ Rocky, hindi talaga ganun ang pagkakakilala ko sa kanya. Kay Ellen. O baka sadyang mahina lang akong umobserba ng pag-iisip at takbo ng utak niya. Hindi ko alam. Minahal ko bilang matalik na kaibigan si Ellen. Pero lahat ng mga nadiskubre kong ginawa niya nitong huli lang, labis akong nasaktan. Nasira ng husto ang tiwalang binuo ko sa kanya. Halos nga hindi ako makakain ng maayos nitong mga huling araw Kasi iniisip ko, ba't niya nagawa yun? Paulit-ulit, DJ Rocky. Bakit? Bakit niya yun nagawa sa akin? Sa pamilya ko? Sa iba naming mga kagrupo? Humingi na rin kami ng tulong sa barangay. Natuntun namin kung saan naroroon si Ellen. Nagtatago pala siya. Siyang tunay. Noong mahanap siya ng mga tauhan ng barangay at iniharap sa amin, umiyak na lang ako ng gusto. Sa sobrang galit, disappointment at sobrang kalituhan sa nagawa niya. Hindi ko yun lahat inakalang kaya niya. Pero nangyari na. Masakit man sa akin, pero kailangan kong mag-file ng demanda sa kanya. Sa ngayon, pinaghahandaan ko
at ng iba naming kagrupo ang reklamo na isasampa para maisauli ni Ellen sa amin ang perang kinulimbat niya. Gawa-gawang mga dahilan, masasakit na salita na wala namang katotohanan, at pag-iwan sa mga responsibilidad. Yan ang ilan sa mga dahilan ng reklamong ihahain namin. Gabayan sana kami ng Diyos sa gagawin naming hakbang. At para kay Ellen, aaminin ko na masakit pa rin ang nangyari. Kasi kaibigan kitang itinuring, pero ahas ka pala. Hindi ka pala pwedeng pagkatiwalaan. Dahil imbes na ikaw ang unang poprotekta sa pangalan ko, ikaw pa pala ang unang sisira. Nasayang lang ang pagkakaibigan natin. At yung mga naitulong natin sa isa't isa. At least ako, makakatulog ako ng mahimbing sa gabi. Dahil alam kong hindi ako ang nang-agrabyado ng tao. Hindi ako ang nag-agrabyado ng kaibigan. Makuha mo sana ang kapayapaan na deserve mo sa ginawa mo sa akin at sa iba pang tao. Bahala na si Lord, bahala na siya sa'yo. Hanggang dito na lang siguro, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Magsilbi sanang leksyon sa lahat na hindi lahat ng kaibigan na itinuturing natin tunay. Hindi lahat totoo. Hindi lahat tapat. Muli, ako si Glenda. At ito ang aking Secret File.